Defense Secretary Gibo Chudoro, sinupalpalang China, sinabing sinong tinakot nyo. Ayon kay Defense Secretary, ba't kami magpapaalam sa inyo China? Boss ba namin kayo? Eh ang West Philippine Sea Pilipino naman dapat makinabang, nakikiagaw lang naman ang lahi nyo. Kaya wala kami sa inyong dapat ipagpaalam, ipaglalaban namin amin ito. It is our obligation as a government to ensure that the Filipino people have the ultimate use or be the ultimate beneficiaries of the exclusive economic zone. That is really a big concern, not only of us, but the whole world. They intend to make the South China Sea their internal waterway so that they can strangle international commerce and bring South China Sea under their exclusive control. Pero kung si Secretary Gibo sinabing hindi siya natatakot sa China, ibahin mo ang NSC. Tila natatakot yata sila sa China. Hindi pa daw kasi ito act of war. Hindi pa daw kailangan ng kano. Hindi pa daw kailangan ng MDT ng Amerika. When an act of war is seen and is evidenced by what is happening, as of now, wala. As of now, wala. Without downplaying what happened, because indeed it was an illegal use of force, it was not a act of war. It was a operation meant to disrupt the resupply mission. So on that basis, we cannot consider this as an act of war. Therefore, the Philippines is not in a position to invoke the Middle Defense Treaty. Kaya sabi sa atin ng China, tama, wag daw natin silang iprovoke. Wag daw natin isali pa dito ang Amerika. Lumakas tuloy lalo kanilang loob matapos sabihin hindi pa tayo hihingi ng tulong sa Amerika. 首先中菲涉海争议的是非曲直十分清楚，中方已经多次介绍了情况和中方的严正立场。如果菲方真的愿意依照国际法行事，首先就应当遵循确定菲律宾领土范围的，包括1898年美西和平条约等条约的规定，遵守南海各方行为宣言。 中方敦促菲方停止侵权挑衅，停止误导国际社会。 Pero speaking of lalong lumakas loob dito ng China, napilitan namang magsalita si Senator Lito Lapid kaugnay sa isyong hindi daw niya pag-aari ang 10 hektaryang lupa na di umano tinayuan ng pogo ng mga Chinese, bistadong nagtatago sa Porac, Pampanga. Parang hindi na ho tayo natututo dahil wala pang 6 na buwan nagkaroon na ng pangalawang raid. Sa Porac naman, itong Pogo Hub na ito, hindi pangkaraniwang Pogo Hub. Para sa akin, ito na siguro yung pinakamalaking Pogo Hub. Si Senator Wingatchalya, nakita ko yung report mo sa balita. Merong nakitang medyo marahas. Sabi mo, pinakamarahas to, pinakamalaking Pogo. Ngayon, ang tanong ko, masasabi mo ba sa kapuluan nito, sa hearing na ito, ako ba ang may-ari ng lupang yan na dinidiin nila? Wala po akong kinalaman dito sa operasyon ng Pogo at wala po, hindi po nakapangalan ang lupang 10 hektarya dyan sa Pogong yan. Kaya po ako naghahamon dito. Kung ako, napatunayan nilang kasali ako dyan, pwede akong mag-resign bilang senador. Opo. Tapos nasasagot, na-involve din dito si Presidente Gloria Macapagal Arroyo, protector din daw ng Pogo sa Porac. Di na po ako, magandang umaga po sa inyo lahat at sa mga kasamahan ko dito sa Senado at sa mga panawin nating mga resource person, ating mga kababayan. Magandang umaga po ulit. Hindi na po ako mag-opening statement. Didiretso na lang po ako kung pwede. Pwede na po? Question? Pasensya na po kanina, medyo na-excite lang ako at medyo nadala ako ng emosyon ko na gusto ko na kagad magtanong. Pasensya na po. Walang problema po, Sen Lito. Hindi po pala na-acknowledge yung mga resource person natin. Pasensya na po. Gusto ko lang pong tanong, kasi itong vlogger na tumitira sa akin, sa ating mga senador, ako pa lang po tinitira nito eh. Pinepersonal ako na pilit niyang sinasabi na involved po ako dito sa Pogo, sa Porac, na ako raw ang may-ari ng lupa dito sa 10 hectares na ano na tinatayuan ng Pogo sa Porac at protector daw ako ng Pogo do sa Porac. Siguro alam din ni na naririnig din ni Mayor, si Mayor din tinitira din doon at saka si engineer.
Nagkaroon na po ng ano ito, nagkaroon na po ng hearing. Medyo mahaba lang po ng konti ito, Madam Chair, na kami ang protector ng Pogo sa Porac. Siguro naiintindihan. Kasi si Senator Wingat Chalya, nakita ko yung report mo sa balita. Merong nakitang medyo marahas, sabi mo. Pinakamarahas to, pinakamalaking Pogo. At sa, ang tanong ko lang kay Engineer Glenn, ilan ba ang building do sa ano, do sa 10 hectares na do sa Porac? Good morning po, Your Honor. Good morning, Adapter Engineer Lansangan. Po. Please proceed. Base po dun sa mga application namin, 42 buildings po, yun nandun po. Hindi 46 ha? Hindi po, kasi yung unang application nila po, baka na-appreciate po nila na separate yung mga buildings. Pero dun sa application po sa amin, isang building lang po yun. Isang application lang, isang building lang. Isang application lang po, isang building yung unang phase ng application po nila. Hindi niyo na monitor kung ilan hanggang 46 daw eh. Daw ah. Yung po kasing application po nila, Your Honor, bali tatlong phase po 'yan. So yung una po, yung sinasabi kong Thai Court Complex, yung pangalawa pong application nila is yung 28 buildings at saka yung huli po yung 13 buildings po. Sinong original na may-ari ng lupa? Base po dun sa mga natatayuan ng Pogo ngayon. Base po dun sa mga application sa amin po yung mga Cruz siblings po. Bakit sabi ni ano yung South 99 yata kasosyo? Wala siyang kasosyo doon. Hindi ko po alam, Your Honor. Basta yung basis ko lang po yung mga application nila na submit sa office namin. Okay. Mayor, Mayor Jing, may mga kasama ka rito. Sino mga kasama mong nasa munisipyo ngayon? Assessor nandyan? Mayor Kapil. And alam po ng Chair, Mayor, na gusto nyo rin sa hearing na ito makapagbigay ng presentation. Pagkatapos nyo po masagot yung mga tanong ni Sen. Lito, bibigyan daan po ng Chair. So please proceed po. Okay. Salamat po, Madam Chair. Mayor, tanong ko lang. Alam mo ba kung sino yung may-ari ng lupa na 10 hektarya? Apo, thank you po, Senator Lito Lapid. Ang may-ari po ng lupa sa Lagi South ay ang mga Cruz siblings po. They can check on the LRA, on the title of the lot there. Kaya po tinatanong ito, dahil itong isang vlogger dito, laging inuugnay po yung pangalan ko dito sa 10 hektaryang tinatatayuan ng Pogo na 46 na building. Ngayon ang tanong ko, masasabi mo ba sa kapuluan nito, sa hearing na ito, ako ba ang may-ari ng lupang yan na dinidiin nila? Actually, it's very unfair to both of us, Senator. Pati po ako sinasabi niya na ako ang may-ari at may 50 million na bahay po ako doon. I categorically deny that. Hindi po tayo ang may-ari ng lupa o doon po sa kinatatayuan ng Lucky South ng Pogo po. Hindi po kayo ang may-ari, Senador. Yun ang gusto kong malinawan po dito na ako, wala akong kinalaman dyan. Alam mo, Mayor, tuwing magkikita tayo paminsan-minsan siguro, minsan isang taon, di tayo nagkikita bilang nung naupo ka ng Mayor. Minsan nagkikita tayo, ang mga intention mo sa Porac ay napakaganda. Thank you po. Nangangarap ka na maging city ang Porac after 5 years. Kaya nga sabi ni Presidente, ang pangarap mo ay pangarap mo rin dahil tiga Porac din ako. Ngayon, kasi po gusto kong patunayan dito sa hearing na ito, na po wala po akong kinalaman dito sa operasyon ng Pogo at wala po, hindi po nakapangalan ang lupang 10 hektarya dyan sa Pogong yan. Kaya po ako naghahamon dito. Kung ako, napatunayan nilang kasali ako dyan, pwede akong mag-resign bilang senador. Dahil hindi ko po papayagan na masisira ang pangalan ko rito. Tatlong taon ako naging vice governor ng Pampanga, tatlong terms ako governor ng Pampanga, paging tatlong terms na rin po ako bilang senador dito sa pangkasalukuyan. Siguro magiging, kung mapapala rin din ako, sa 2025, Madam Chair, magiging
na ako dito, pero hindi ko sisirain ang pangalan ko rito. Tinataya ko po ang pangalan ko rito kasi masyado na akong na-involved. Kasi lahat po ng nakakasalubong ko, mga kumpare, kaibigan, kapitbahay, mga kamag-anak, mga kapatid ko, nahihiya po ako, lagi akong tinatanong, may involved ka, nai-involved ka ba sa Pogo, sa Porak? Para manapakasama ng image ng Porak ngayon, Mayor. Kaya sana pag-ingatan natin ng Porak. Tiga doon din ako eh. Misan nga nasasabit pa nga pangalan ng dating gobernador na si Baby Pineda, ngayon vice governor siya. Alam ko, nag-hearing na kayo doon sa Kapitolyo sa probinsya. Opo. Tapos nasasagot, na-involve din dito si Presidente Gloria Macapagal Arroyo, protector din daw ng Pogo sa Porak. Ngayon, sabi ko nga, sino mag-i-invest ngayon sa Porak? Ang sama-sama ng pangalan ng Porak ngayon. Sana, Mayor, ako'y nananawagan sa iyo at malapit, dahil tigaron tayo, doon tayo sinilang. Linisin mo ang pangalan ng Porak. Kasi pag may nag-invest doon, nagtayo ng building, ang sasabihin nila kagad, Pogo yan, dahil Porak. Parang yung Bamban, Tarlac. Ganon din po, ang pangit ng imahe po ngayon ng dalawang bayan na ito, Tarlac at saka Porak. Magkatunog pa naman, di ba? Pero karamihan ng Bamban, karamihan Kapampangan, lalo na sa Porak. Yun po kasi ang inaalala na natin dito. Nagsisimula na po ang mga investor doon sa Porak, doon sa Ayala. Doon na rin po yung Miriam College na magbubukas na. Ito, nahaluan po ng Pogo. Medyo sumasama po ang ating sumasama ang image natin, Mayor. Kaya, opo, ang pakiusap ko sa iyo, linisin mo ang Porak. Siguro, sagutin mo lahat ng mga katanungan dito, mga kasamahan ko, Senador. Sana masagot mo. At saka si Engineer. Engineer Glenn, alos tayo rin magbubungguan doon sa Porak. Magkakaisa tayo doon. Magkakaibigan tayo. Sana masagot mo. Ha? Yun lang po, Madam Chair. Maraming salamat po. At saka nananawagan din po ako sa NBI. Ito pong vlogger na ito kinakuha ko po itong record nito sa NBI. Siyam po ang kaso niyang libel. Sa siyam na ito, anim po ang may warrant. Kaya nananawagan po ako kay Jaime Santiago, Director. Sana pagtungunan niyang pansin nito, dahil sumusobra na po itong taong ito. Tira lang tira kahit walang alam, walang kasalanan. Tulad ko, niwala akong alam dito. Tsaka bihira po akong matin ng mga hearing na ganito eh. Kung di lang ako na-involved dito, siguro wala ako dito. Kaya pagpasensyaan nyo na po, kanina excited ako. Nadala po ako ng emotion. Madam Chair, maraming salamat po sa pagbibigay nyo ng panahon. At sana maimbestiga ang tunay na may sala dito sa Porak, Pogo. Maraming pong salamat. Magandang hapon po sa inyo lang. Parang hindi na ho tayo natututo dahil wala pang anim na buwan nagkaroon na ng pangalawang raid sa Porak naman. Wala pang 6 months in June of this year, may na-raid naman sa Porak. At itong pag-raid sa Porak, halos parehong-pareho sa nangyari sa Tarlac. Itong Lucky South 99, dalawang beses na-raid to. Noong September 2022, na-raid na siya. May nahanap na 40 na mga illegal aliens na nagtatrabaho doon. Gumastos tayo para i-deport. Ngayon, June of 2024, meron na naman na-raid. At nung pag-ikot ho namin doon, itong pasilidad, itong Pogo Hub na ito, hindi pang karaniwang Pogo Hub. Para sa akin, ito na siguro yung pinakamalaking Pogo Hub na napuntahan ho natin. Dahil halos ang na-discovering computers, yung 2,300 computers. So ibig sabihin, at any given time, meron silang 2,300 na nagtatrabaho doon. At nakita natin na itong kanilang modus, halos parehas. Gumamit sa Tarlac, gumamit sila ng isang bogus land company. Dito rin sa Porak, gumamit rin sila ng mga bogus companies na ang kanilang mga incorporators ay nasa bogus address. Hindi alam kung ano ang ginagawa. At nakita rin natin na nagagamit na ngayon yung
late registration para daan at makagawa pa ng mas maraming krimen dito sa ating bansa. Importante itong late registration kasi nakikita natin na nagiging Pilipino yun hindi dapat maging Pilipino. At kung naging Pilipino ka, pwede ka nang bumili ng negosyo, pwede ka nang bumili ng lupa, pwede ka nang magtayo ng iba't ibang negosyo, pwede ka nang kumuha ng NBI clearance at pwede ka na rin tumakbo bilang public servant. Kaya mga kasama, paulit-ulit na lang nangyayari ito sa Bamban, dalawang beses na raid dito sa Pambanga, dalawang beses rin po na raid. At hindi hihinto itong mga criminal syndicates, itong mga sindikato, dahil ang laki ng perang pumapasok at umiikot. At nakita rin natin na hindi ito dumadaan sa formal channels. Hindi lumalabas ito sa kanilang mga income statements. Ito ay pumapasok nang hindi natin nakikita. Ginagamit nila sa pagpapatayo ng mga ganitong pogo hub. At ang nakakatakot, nagagamit rin nila ito sa pagsuhol o pagbili ng impluensya. Kaya dapat na talagang pahintuin itong mga pogo sa ating bansa dahil ito ang nabibigay daan sa mas marami pang kriminalidad, lalong-lalo na walang katahimikan na nangyayari sa ating bansa. At nananawagan din po ako sa ating mga kasamahan na suportahan itong pag-ban dahil hindi tatahimik ang ating bansang Pilipinas hanggat nandito sila dahil pumapasok sila, gumagawa ng hindi magaganda at lumalalim na yung kanilang galamay. Ngayon, ikaw bilang Pilipino, ano ang masasabi mo at reaksyon sa balitang ito? Mag-iwang ka ng komento sa ibaba at atin pong babasahin isa-isa.